Okay, isang magandang araw sa inyo lahat. Ito, meron tayong tanggap ngayon na isang Ace 32 inches basic LED TV. Ang kanyang model number 808. So basic lang to. So ang problema niya ito, bukan natin ang unit. Ayun, basag. Itong unit na to ay sa isang teacher, bagong-bago pa to. Ilang bulb pa lang tong nagamit ay bumagsak. So papalitan natin ng LCD yan, ng panel na second hand pero makinis. So dun tayo kukuha, pares din na unit. Kupayag nga lang si ma'am, yun ay mismo ipalit ko. Kaso syempre hindi pa payag yung kasi medyo makinis-kinis tong unit niya. So ang gagawin natin, maglilipat pa rin tayo talaga ng LCD. So yun, samahan nyo ako guys at napaka basic lang naman ito. Okay, bali yan, i-ready muna natin yan. Tapos, ito naman ang bubuksan natin sa pangalawang table. Okay, so hindi muna natin tatanggalin to para hindi madumihan yung reflector sheet niya. So mag-set up ako ng isang table dito, bubuksan ko naman to. Okay. Okay, ito nilapag ko naman yung isa rito na bubuksan natin na good. Ayan, kung makikita nyo, same model lang yan ha. Okay, Ace 808. Okay, same lang yan. Okay, medyo makinis lang to kasing kay ma'am, kaya hindi natin pwede ipalit tong medyo hindi makinis kasi baka isipin pinalitan. Ngayon yung unit ni ma'am, babaklasin ko muna to. Ito guys, may tuturo ko sa inyo. Ang ginamit na panel dito, itong ribbon type, no. Yan, single cop. Okay. Dito naman sa kabila, LVDS na connector. Okay. Magkaiba siya pero same lang 'yan. Wala namang pinagkaiba niya sa mga 'yan. Pangalo na talaga siya. Pang 32 inches. So, tamang-tama yan kasi yung lapad nito sakto lang dun sa lapad nung ano. Hindi naman sakto, may allowance pa. Wala problema dyan. Kasi ito yung mga medyo bagong labas ngayon. Ayan. Ito yung mga sinundan. Okay. Ito pwede nyo magamit din itong mga ganitong mga ano. Panel sa ibang mga China, no? Basta meron lang kayong LVDS na pang-convert.
tulad ng ribbon type. Yung ribbon type na yun nandito sa may ano. Yan, yung clip connector yun. Okay. Yan siya. Okay, hindi pa natin na hindi pa nare-repair, hindi pa natanggal yan. Tayo pa lang ha. Nandiyan pa rin yung kanyang warranty seal. Okay. So, yan eh. Babaklasin ko muna yan. Okay, ginamitan ko kasi ng cutter knife yung ano, yung double-sided niya doon. So, konting ingat lang kayo kapag kinakat niyo yung pinaka double-sided niya na foam. Okay? So, yan. Idadiretso na natin niya ngayon. Okay? Yan. Doon. So, set up ko muna yung video para makita niyo ha, yung camera. Okay, medyo natagalan lang ako no dahil meron kasi siyang yung rubber protector dito sa glass. Bukod dun sa may pinagpapatungan niya, meron siyang rubber, yung adjustment yun kung malaki minsan. So mas magandang meron nun kasi kahit mauntog yung LCD natin, ano siya, rubber yung kanyang ano, uuntugan. Hindi ka dulad doon sa may didirect siya sa may plastic. Kasi sa pag mismo sa plastic at na nauntog lang yan, sigurado yan, magkakaroon niya ng basag o crack. Okay. So, yan. Dilinisan na natin ng konti yung ilalim kasi hindi na natin siya malilinisan kapag nalagay na natin yung frame. Okay. Mga gilid-gilid. Kayo ng mga frame, i-check nyo yung mga lock kasi pag ito nabaluktot yung lock, nabali o bumaluktot, pag sinara nyo yung unit, mauupuan ng lock yung ano, yung mismong glass. Kaya ingat. Thank you.
Okay, so na-secure na natin yung panel, no? Nailagay na rin natin yung lock para hindi na rin gumalaw. Maayos namin yung pagkakapiting. So, ang problema natin, since ang LVDS nito ay connector na ganito, yung may lock, yan, ganito. So, ang gagamitin natin yan, guys, na connector, o LVDS, yung ribbon na, yung galing dito sa may kabila. Okay. Ito, kukunin natin to. Yan, kukunin natin yan. Yan, sige. Okay, ito, nakuha ko na. Plug in natin. Okay. So, meron na siyang standby. Okay, standby na siya. Baliktarin na natin yung unit. Iwalay nyo dapat baka makadali yan. So, papower on ko to ngayon. Okay, standby siya, papower on ko. Okay, nakapower on na yan. Ayun, okay. So, solarized lang siya, no? Ayan, kung mapapansin nyo. Solarized yan. Ayan. So, madali na natin maayos yan sa mismo remote niya. Okay. Ang importante na lapat natin ng maayos at wala namang sira. Wala naging damage. Okay. So, hanap tayo ng ayan o. Kita nyo, solarize. Pero hindi naka-mirror. Madali na yan. So, ibabalik ko muna yung back cover niya tapos proceed tayo sa ano, sa next na procedure natin. So, power off ko muna ulit. Okay. Okay, balik tayo. So, ayan. Naka-plug in na yan. So, power on natin sa remote. Ayan, naka-power on na sa remote. Ayan. So, since ang kanyang resolution o ang kanyang display ay ang kanyang display, not resolution. Ang kanyang display ay naka-mapping. So, papasukin natin ngayon yung kanyang service mode, no? Yung menu 1147. Okay? Menu 1147. Okay, pagpunta natin sa menu 1147, papasok tayo sa service mode, puntahan natin yung panel setting. Okay? Panel setting. Tapos, punta tayo ngayon sa LVDS map. LVDS map.
Okay, hindi siya, no? So, punta tayo sa preset ID. Preset ID, naka number 1 siya. So, i-right click nyo lang yung right cursor. Okay, nawala. Right click nyo ulit. Okay, so yun ang medyo normal na siya, no? So, mag-back tayo, exit. Punta tayo sa menu. Okay, so yun ang normal niya. So, bumalik na siya sa normal. Okay, so since na nagpalit tayo ng ano, babalik tayo ngayon sa service mode. I-check natin ngayon yung kanyang setting ng backlight. Para sa customer na rin na yun, matuwa sa atin. Menu, 1147. General setting. Okay, back tayo. Nasa panel setting. Okay, naka 100 yung kanyang backlight, no? Matik yan pag mga bago. Hindi nila binabago yan. Okay, babaan lang natin para tumagal. Okay, 60 lang natin. Yan. 60. So, back. Okay, mag-menu tayo ngayon. Punta sa menu. I-blue natin yung screen para maganda ang kanyang background. Okay. Okay. So, success yung ating panel replacement na basic procedure, no? Basta ito, madali lang naman talaga to. Ang problema lang, kung hindi ka maingat, talagang madadamage mo yung LCD. Okay? Yan talagang problema dyan. Okay, so wala kayong may kitang damage dyan. So, goods na yan. Okay? Okay.